DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata RPM Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa panahon ngayon, hindi maiiwasan ang pagkakalantad ng ating mga mata sa matinding sikat ng araw. Ngunit may solusyon para dito, ang iBerry Gold na may 10 mg lutein. Sa regular na pag-inom ng iBerry Gold with lutein, mapapansin mo ang pagbabawas ng pagkapagod ng iyong mga mata, mas malinaw na paningin at proteksyon laban sa mga potensyal na pinsala dulot ng araw-araw na stress sa iyong mga mata. iBerry Gold with lutein, ginto ang mata. Ginto ang kalusugan, mabibili sa Mercury Drug at sa mga leading drugstores nationwide. Sa iBerry Gold with lutein, maaari kang mag-enjoy sa labas ng walang alalahanin. Bigyan ang iyong mga mata ng pangangalaga na nararapat. Piliin ang iBerry Gold. Sa pag-inom ng iBerry Gold with lutein, makakaranas ka ng mga sumusunod na benepisyo. Nabawasan ang eye strain mula sa matagalang paggamit ng digital devices. Mas malinaw na paningin sa gabi at sa mga madilim na lugar. Pakinggan po natin ang ilan sa mga nakaranas ng pagbabago sa kanilang paningin dulot ng iBerry Gold. iBerry Gold lang po ang nagpagaling sa malabo kong paningin. Dati po hindi ako makadrive ng gabi. Ngayon po, pwede na Baguio City balikan as a Grab driver. Uminom ako niyan, effective siya, bumabagrado ng salamin ko. It means hiyang ako sa iBerry Gold, pwede bumili ng tigtingi or per piece. Ako po si Salome na taga Marikina at ako po ay 82 years old na. Ngayon po nakapag-inom ako nitong iBerry Gold. Sa loob po isang buwan ay makaramdam ako ng ginhawa sa aking paningin lalo na sa gabi. Maraming salamat sa iBerry Gold. Ano ang lutein? Ang lutein ay isang antioxidant na mahalaga para sa kalusugan ng ating mga mata. Ito ay tumutulong na labanan ang pinsala na dulot ng free radicals at nagbibigay proteksyon laban sa mapaminsalang blue light at UV rays mula sa araw. Prolonged exposure to the sun's ultraviolet UV rays can increase the risk of eye conditions like cataracts and macular degeneration. iBerry Gold with lutein. Ginto ang mata, ginto ang kalusugan. Marami sa atin ay exposed sa matinding liwanag ng gadgets at computers, hindi na nakakagulat na magkaroon ng problema sa mata, lalo na yung mga young professionals na halos buong araw nakatutok sa kanilang mga screens. Ngunit may magandang balita para sa lahat. Ang iBerry Gold na may 10 mg na lutein ay naririto upang tulungan tayo labanan ang mga epekto ng labis na paggamit ng gadgets. Malaki ang pasasalamat ko sa iBerry Gold. Dati kasi malabo talaga ang mata ko. Lalo na sa panahon na gagamit na ng laptop sa online modules, nakakabawas siya ng sakit sa mata. Ayun. So, for 3 years now, I'm using my eyeglasses para makita ko yung mga ginagawa ko. Nakatutok tayong mga teachers. Tutok na tutok tayo doon sa laptop. Tutok tayo doon sa mga modules. Minsan, kung hindi na laptop, sa iPad, tapos doon pa sa mga cellphone natin. Kasi gusto nating makasama yung mga pupil natin kahit sa online, lalo na sa mga bata. Doon sa mga GC, sa messages,
I have to be near with the parents also para kailangan kong makita kung anong mga output ng mga pupil ko. Hanggang sa isang araw sabi ko, I have to take herbal or whatever. At alam nyo, gumaan yung feeling ko. Hindi na ako masyadong nai-stress, lalo na yung mata ko. From 7:30 to 5 o'clock hanggang 8 p.m. nag-online pa ako. Pero di na masyadong nai-stress yung mata ko. iBerry Gold with lutein, ginto ang mata. Ginto ang kalusugan, mabibili sa Mercury Drug at sa mga leading drugstores nationwide. Sa tulong ng lutein, iBright Extract at bilberry berries, maaari nating mapanatili ang kalusugan ng ating mga mata. Saan makakabili ng iBerry Gold? Maaari kang bumili ng iBerry Gold sa mga butika at health stores sa buong bansa. Huwag hayaang masira ang iyong paningin dahil sa araw. Piliin ang iBerry Gold para sa malinaw at protektadong mga mata. Ito ay perpekto para sa mga estudyante, profesional, at sino man na nagnanais mapanatili ang kalusugan at kalinawan ng kanilang paningin. At pinahusay na kalusugan ng retina para sa pangmatagalang proteksyon laban sa mga sakit tulad ng macular degeneration at katarata. iBerry Gold with lutein, ginto ang mata. Ginto ang kalusugan, mabibili sa Mercury Drug at sa mga leading drugstores nationwide. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Tolentino ng bawat Pilipino. Sa problema ng tubig, internet at kuryente, dapat bigay todo ang solusyon. Dapat mas magandang serbisyo, mas mababang singil. Pag si Senador Tolentino, bigay todo. Let's shop and let us have fun here at Gaisano Capital. Nice place for all of us to go. Prices of goods are very low. It is a place for you and me, where you can count in any way. Perfect store for the family at Gaisano Capital. So come buy more, spend less. Luzon, Visayas, Mindanao with Gaisano Capital. The best place to shop for all. Let's shop and let us have fun here at Gaisano Capital. Nice place for all of us to go. Prices of goods are very low. It is a place for you and me, where you can count in any way. Perfect store for the family at Gaisano Capital. So come buy more, spend less. Luzon, Visayas, Mindanao with Gaisano Capital. The best place to shop for all. So come buy more, spend less. Luzon, Visayas, Mindanao with Gaisano Capital. Gaisano Capital. Gaisano Capital. The best place to shop for all. The best place to shop for all. Ito po si Manoy Wilbert Lee. Naniniwala tayo na hindi dapat patayin ng sakit ang kabuhayan. Kaya naman, ang inyong lingkod, Manoy Wilbert Lee, ay isinusulong ang mga batas at programa para mapababa ang bayarin sa pagpapagamot at mabawasan ang pangamba ng ating mga kababayan sa pagkakasakit, sa takot na lalong malubog sa utang at kahirapan dahil walang pambili ng gamot o pambayad sa ospital. Muli, ito po si Manoy Wilbert Lee, libreng gamot at pagpapagamot, gawin na natin. Ito po si Manoy Wilbert Lee. Naniniwala tayo na sa suporta sa agrikultura, panalo ang masa. Kapag natiyak natin ang kita ng mga magsasaka, mangingisda at mga local food producers, maiinganyo silang taasan ang kanilang produksyon. Tiwala po ang inyong lingkod, Manoy Wilbert Lee, na sa pamamagitan nito, mapaparami ang supply sa merkado na magpapababa naman sa presyo ng pagkain at bilihin. Muli, ito po si Manoy Wilbert Lee. Murang pagkain, gawin na natin.
Ito po si Manoy Wilbert Lee, naniniwala Yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, salon fang, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening food spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSD Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Nakagat ika sa ayam? Iravax mo na yan. Nakalmot ika kaupos? I-Ravax mo na yan. Magpapakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, as in iba pa. Kaya't mayang na. Saan na kita? Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan. This Sunday Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DZKI Iriga, direct from Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. For glory to our Lord Almighty, for His divine grace, mercy, and protection for us, through the intercession of Our Lady of Peña Francia on her centennial coronation celebration, offered by the following Mass sponsors: Larry and Helen Stein of Nero, Nevada, USA, Local Government Operations Officer 5, Ervin J. Vilano, OIC MLGOO, Nabuaca, Camarines Sur, Honorable Nena Borja, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur, Mr. and Mrs. Junjun and Jocelyn Tiapo and family of USA, Vatican Band and RB Tech, owned and managed by Honorable Patek Rica Frente, Barangay Kagawad, Lourdes Yang, Nabuaca, Camarines Sur, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued Mass sponsors, may the perpetual protection and eternal blessings of the Lord be with us now and ever. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Isa sa mga dahilan kung bakit nabubuo ang katarata at glaucoma ay dahil sobrang pagbabad sa araw. Nagdudulot ito ng pinsala sa mata. Sa iBerry, protektado ka para maiwasan ang pagkaroon ng katarata, glaucoma, mga alapaap sa mata at malabo na paningin.
Ako po ay si Rinaldo, meron po akong katarata. So nag-alala po ako, natakot dahil sa problema ng mata ko. Narinig ko po yung iBerry, sinubukan ko po at maganda po ang naging resulta. Madalas kasi ang pamumula ng mata ko sobrang kati. Dahil sa iBerry, naibsan po yung kati at nawala yung pamumula. So lifetime ko na po siyang gagamitin. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan. 17 pesos sa isang kapsul. Mga karonda, madangog na sa programa Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.
kainman na sulukan ringkunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng patibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala bilang inhenyero, napaka-busy ka sa trabaho. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan kong mag-kidney care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Charm Fab Gold. Makabloom sa
Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumit man siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumit man siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng patibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509,
0916-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJets registered. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development.